Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin sa inyo ay ang Makita M9202M Random Orbital Sander. Check natin yung size ng box. Ang haba niya nasa 6.5 inches. Ang lapad nasa 5 inches. Ang taas nasa 6.5 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, sanding disc, and unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card. Five inches na sanding disc, Velcro type. Ito na yung unit. Ito yung kanyang switch. Ito yung Velcro type na pad niya. Dito nilalagay yung sanding disc. Ang haba ng wire niya sa mga 2 meters. Kasamang plug, flat.